Magandang araw mga boss, dito na tayo sa part 2. Kahit na ilagay ni customer sa primera or atras itong sasakyan niya, ayaw nang umusad. Panoorin nyo yung part 1 mga boss para mas maintindihan nyo itong video. Dahil sa manipis na itong brake shoe, nag-decide ako na papalitan na ito kay customer. Una, tinanggal ko yung return spring yan mga boss, gumamit ako ng flat screw. Tapos dito naman sa brake shoe, gumamit ako ng plier dyan para matanggal ko itong hold-on pin at spring retainer. Ayan mga boss, kung makita nyo, pinihit ko lang naman dyan yung hold-on pin para bumitaw siya dito sa spring retainer niya para matanggal mo sa pagkakalak itong brake shoe. Ayan mga boss, nakita nyo, di ba? Natanggal ko na itong brake shoe kasama yung maliit na return spring niya. Dito naman sa isa pang brake shoe mga boss, bunutin nyo na lang yan. At dahil nga sa papalitan ko ito ng brake shoe, tanggalin nyo itong brake adjuster niya. Pati yung return spring dito sa adjuster lever, tanggalin nyo rin. At dito naman tayo sa adjuster lever niya mga boss, meron siyang circlip. Ayan yung naglalak para itong adjuster lever wag matanggal. Ayan yung circlip niya mga boss, tinanggal ko. Sinikpot ko lang yan ng plus screw mga boss. Tapos ito ng adjuster lever niya dito sa brake shoe, pwede mo na yan tanggalin. Tapos ito na ngayon yung bagong brake shoe. Diyan mo ngayon ililipat yung tinanggal mo na adjuster lever dun sa lumang brake shoe. Pinunasan ko muna yan mga boss, tapos pwede ko na ngayon ilagay yan dito sa bagong brake shoe. Tapos yung circlip niya, ididiin nyo lang yan mga boss sa pagkabit. Kung medyo natitigasan kayo, gumamit kayo ng flat screw. Ayan yung gamitin yung pandiin para pumasok itong circlip sa gatla niya at mag-lock yan nang sa ganon itong adjuster lever hindi siya mabunot. Para sigurado kayo na hindi matanggal itong circlip. Dahil nga sa amporma niyan, letter C, yung magkabilang dulo niyan, ipitin mo ng vice grip para lumiit itong pagkakabilog niya. Tapos pwede mo na ngayon ibalik ulit itong return spring niya dito sa adjuster lever. Ayan mga boss, kung makikita nyo, tignan nyo lang kung paano ko siya ginagawa. Para kung ganitong klase yung sasakyan nyo, madali lang naman gawin, kayo na yung gumawa. Pag okay ka na dyan, dito ka naman ngayon sa brake adjuster mo. Siyempre punasan mo muna yan bago mo ilagay dito sa brake shoe. Pag malinis na yan, ikutin mo itong adjuster niya. Tignan mo kung may stock up. Kung hindi naman stock up at may grasa naman sa loob, pwedeng ilagyan mo lang ng grasa dyan. Itong karugtong ng brake adjuster mo. Ito yan mga boss, kung makikita nyo, pinupunasan ko pa yan. At dahil sa malinis na itong brake adjuster, pwede mo na ngayon ilagay itong karugtong niya after mo malagyan ng grasa. Tapos itusok mo na yan dito sa brake shoe mo, itong brake adjuster, pati yung return spring niya, iposisyon mo na yan, tsaka mo ngayon ilagay na dito sa backplate. Tapos yung hold-on pin niya, itusok nyo na dito sa brake shoe, tsaka nyo ngayon ilagay na itong spring retainer. Gagamit ka ng plier dyan mga boss, ipitin mo itong dulo ng hold-on pin mo, tsaka mo ngayon siya ikutin para mag-lock siya dito sa spring retainer. Ayan yung umiipit dito sa brake shoe mga boss para hindi siya matanggal. Tapos dito naman tayo sa isa pang bagong brake shoe, isabay mo na itong return spring niya na maliit mga boss, yan yung sa baba. Ikakalawit mo ngayon yan dito sa isa pang brake shoe niya. Ayan mga boss, diba na ikalawit ko na. At bago mo iposisyon itong brake shoe mo, yung anchor niyan sa baba, dapat nakapasok siya ron or nakaguide siya. Pag okay naman, dito ka na sa ibabaw ng brake shoe mo. Yung brake adjuster niyan, siguraduhin mo nakapasok yan dito sa magkabilang dulo ng guide ng brake shoe mo. Pag okay na, ilagay mo na ngayon itong hold-on pin niya. Tsaka mo ngayon isunod itong spring retainer para mag-lock na yan. Gagamit ka lang naman dyan ng plier. Ipitin mo lang naman yung dulo ng hold-on pin. Tsaka mo ngayon siya idiin. Pwede mong pihitin niya ng pakaliwa or pakanan para mag-lock siya dito sa spring retainer niya. Pag okay na, gamit ka na ngayon ng malipis na flat screw para maikalawit mo naman itong isa pang return spring niya dito sa kabilang brake shoe. Ayan mga boss, na ilagay ko na itong malaking return spring niya dito sa brake shoe. Isunod mo naman ngayon sa i-check yung pagkakabilog nitong brake shoe mo. Dapat nakaguide yan dito sa wheel cylinder mo at dito sa anchor niya sa baba. At dahil sa okay naman itong pagkakagawa ko, sprayan ko muna yan ng brake cleaner para sigurado akong malinis itong brake shoe. Dahil nga sa maulan mga boss, medyo basa pa itong kamay ko, pwedeng may kumapit na buhangin sa brake shoe, problema pa yon. Ito na ngayon yung brake drum niya mga boss, kung makikita nyo, malinis na yan. Kaya ilagay ko na itong brake drum dito sa brake shoe. Kaya lang mga boss, kailangan ko pang mag-adjust. Kaya susukatan ko lang muna yan kung gaano pa kalaki yung ibibigay kong adjustment dito sa preno ni customer. Punasan ko muna itong labas ng brake drum mga boss. Marumi kasi itong kamay ko eh. At dahil sa maluwag pa itong brake drum, mag-a-adjust ako dyan mga boss. Gagamit ako dyan ng flat screw. Tapos yung brake adjuster niya, ayan mga boss, kung makikita nyo, pipihitin ko yan, yung mga ipin niya. Sa pag-adjust naman dito sa brake adjuster mga boss, pihitin nyo lang yan gamit yung flat screw nyo, pakanan. Para itong brake shoe nyo, bubuka naman siya. Siya nga pala mga boss, yung sinento ko dyan, ayun makikita nyo, yung lagayan ng screw, dapat nakatapat yan dito sa butas ng brake drum, yung paglalagyan nyo ng screw.
Kaya lang yung screw nito mga boss, nag-stack up yun. Dahil sa hindi na rin talaga maluwagan, sininsin na lang. Sabi nga ni customer, siya na lang daw magkakabit nun, bibili siya. Balik tayo dito sa brake drum mga boss. Kung makikita nyo na ilagay ko na yan, importante na itong brake drum yung mga boss, hindi yung kapit dito sa brake shoe nyo. Dapat ganyan sa kaluwag para hindi siya magkaroon ng paninikit. At dahil sa okay na ito mga boss, pwede ko na ngayon ilagay itong gulong. Alam nyo mga boss, sinadya ko talagang idetalye yung pagkabit ng bagong brake shoe dito sa sasakyan. Dahil nga sa alam ko ginagamit nyo itong panghanap buhay para kahit papaano makatulong sa inyo itong video na kayo na mismo yung gumawa para makatipid kayo nang sa ganon hindi kayo magastusan. At after nyo mahigpitan yung mga nut dito sa gulong, ikutin nyo mga boss para sigurado lang kayo na tama yung pagkaka-adjust nyo ng preno. Lipat naman ako dito sa kabilang side mga boss dahil nga sa ang gusto ko, mapag-aralan nyo ng mabuti yung pagpalit nyo ng brake shoe. Una, gumamit ka ng manipis na flat screw, sikwatin mo yung return spring. Pag bumitaw na siya, gumamit ka ng plier. Ipitin mo yung dulo nitong hold-on pin, tsaka mo siya idiin at ikutin mo siya para bumitaw siya sa pagkakalak dito sa retainer spring. Tapos i-atras mo yung hold-on pin, tsaka mo ngayon tanggalin na itong brake shoe kasama yung maliit na return spring niya. Ayan mga boss. Tapos gamit ka ulit ng plier, ipiti mo yung hold-on pin niya, yung dulo, tsaka mo ngayon ikutin para bumitaw sa pagkakalak dito sa return spring itong hold-on pin. Pwede mo na ngayon matanggal itong isa pang brake shoe niya kasama yung brake adjuster. Dahil nga sa papalitan mo itong brake shoe mga boss, tanggalin mo muna itong brake adjuster. Yan, tanggal na, di ba? Tapos yung return spring dito sa adjuster lever, tanggalin mo. Gagamit ka ngayon ng manipis na flat screw dito sa adjuster lever mo dahil meron niyang circlip. Yan yung naglalak dito sa adjuster lever para hindi siya matanggal. Ayun mga boss, sikwatin mo lang naman yan. Medyo matigas nga lang. Pero pagpasok mo ng flat screw, iangat mo lang. Ayun mga boss, di ba? Natanggal na siya. At syempre naman mga boss, bago mo ilagay itong adjuster lever mo sa bagong brake shoe, punasan mo muna yan. At kung sa palagay mo okay na, malinis na, pwede mo na ngayon ilagay yan dito sa brake shoe. Yan yung bagong brake shoe mga boss, ano? Tapos yung circlip niya, ilagay mo na rin yan. Dahil nga sa masakit sa daliri, pag diniin, gumamit ka ng flat screw. Ayan, gamitin mong pandiin mga boss para hindi ka mahirapan sa paglagay nitong circlip dito sa gatla niya. Tapos gamit ka ng plier mga boss dahil bumuka itong circlip mo, ipitin mo yung magkabilang dulo niyan para lumiit siya. Para sigurado ka na hindi matanggal itong circlip. Ayan pa naman yung naglalak dito sa adjuster lever mga boss para hindi siya matanggal. Kaya importante yung circlip mga boss, lalo't preno ang pinag-uusapan. Tapos dito naman tayo sa mga return spring. Importante mga boss, bago nyo ilagay sa brake shoe yan, punasan nyo muna. Pag okay na, o pwede mo na ngayon ilagay itong isang return spring dito sa adjuster lever nya. Tsaka mo ngayon isunod naman sa linisan itong brake adjuster. Inisprayan ko na yan mga boss ng brake cleaner. Dahil nga sa may putik na kumapit dyan. Tsaka ako ngayon yung punasan ng basahan para kung may matigas na kumapit na dumi dito sa brake adjuster, matanggal. Tapos dito naman sa brake adjuster, chinek ko yan, hindi naman siya stack up, okay naman, kaya pinahiran ko na lang yan ng kaunting grasa. Malaking bagay na yan mga boss na magrasahan yan para pag nag-adjust ka ng preno, hindi ka mahirapan. At kung sa palagay mo okay na yan, pwede mo na ngayon i-connect yan dito sa bagong brake shoe mo. Alam nyo mga boss, kung ganitong klaseng sasakyan nyo at kayo ang gagawa ng preno, kayo magpapalit ng brake shoe, hindi naman kayo malilito. Unang-una, meron niyang guide. Ayan mga boss, tignan nyo, di ba? Pag nilagay mo itong brake adjuster, may guide siya. Paano ka mahihirapan? Basta ang mahalaga lang mga boss, huwag mong makakalimutan yung mga parts na pinagtatanggal mo dito sa preno. Gaya nito, nailagay mo na yung brake adjuster dito sa brake shoe, pati yung adjuster lever niya. Pwede ko na ngayon i-position yan dito sa backplate. Siguraduhin mo lang na itong brake shoe nakaguide dyan sa wheel cylinder at dito sa anchor niya. Pag okay na, pwede mo na ngayon ilagay itong retainer spring niya. Tsaka mo pihitin itong hold-on pin para mag-lock na yan dito sa retainer spring. Ayan kasi mga boss yung naglalak dito sa brake shoe para hindi siya matanggal. At dahil sa okay na yan, dito naman ako sa isa pang brake shoe. Kung makikita nyo dito sa bagong brake shoe, inilagay ko na rin yung return spring tapos ikinalawit ko yan dito sa isa pang brake shoe. At dito naman sa taas ng brake shoe mga boss, kung makikita nyo, iginaguide ko na yung brake adjuster. Tinatapat ko na yan dito sa brake shoe, sa gatla niya. At dahil sa okay na yan mga boss, gumamit na ako ng manipis na flat screw. Ikinalawit ko na itong return spring niya dito sa isa pang brake shoe. Ayan mga boss, kung makikita nyo, nailagay ko na itong huling return spring dito sa brake shoe. Dito naman sa hold-on pin mga boss, kung nakita nyo, itinusok ko na yan dito sa brake shoe. Tapos itong retainer spring yan, ilagay ko na rin. Pero i-guide ko muna itong brake shoe mga boss. Ibig kong sabihin, isentro ko muna yan, tsaka ako ngayon kunin yung plier at ipitin ko yung dulo nitong return spring, tsaka ako ngayon siya ipihit, pakanan or pakaliwa mga boss, pwede yun, para mag-lock dito sa retainer spring niya.
Pag okay na, nag-lock na itong brake shoe, gamit ulit ako dyan ng brake cleaner. Gaya nga ng sinabi ko mga boss, dahil nga sa umuulan dito sa pwesto ko, medyo may putik-putik pa itong kamay ko, kaya inisprayan ko yan ng brake cleaner para malinis ko itong brake shoe. At dahil sa okay na ito mga boss, isukat ko muna itong brake drum para malaman ko kung gaano kalaki yung adjustment na ibibigay ko dito sa preno niya. Tandaan nyo mga boss, pag nag-adjust kayo ng preno, importante na pantay yung pagkaka-adjust nyo. Hindi pwedeng sa kabilang side mahigpit, dito sa kabilang side maluwag. Dapat pakiramdaman nyo, pulsuhan nyo, ika nga. Ilapit ko itong camera mga boss para makita nyo itong pag-adjust ko dito sa brake adjuster. Gumamit ka lang naman dyan ng flat screw mga boss, tapos pihitin mo pababa itong adjuster nya dito sa preno, yung mga ipin. Pag okay na yung pagkaka-adjust mo, pwede mo na ngayon ilagay itong drum brake. Dapat mga boss, pag inilagay mo na itong drum brake nya, gaya ng sinabi ko, dapat hindi mahigpit yan. Pwedeng ang diskarte mo dyan, ikutin mo itong drum brake o kaya naman hila-hilahin mo labas-pasok. Pag maluwag siya, okay na yun. Basta ang diskarte mo para sigurado ka, pag nilagay mo yung gulong, dapat pag inikot mo siya, hindi siya mahirap ikutin, hindi siya pigil. Para sa bandang huli, wala kang problema, hindi maninikit itong preno mo. Muli mga boss, dahil nga sa mahaba itong video, pakiabangan sa part 3 dahil nga sa lilinisan ko pa yung handbrake nito sa ilalim ng sasakyan. Kasi nga yung propeller nito hindi pa rin yan nakakabit. At ang problema nga nito, kapag nilagay mo sa Primera, ayaw niyang umabante. Salamat ulit at pasubscribe naman itong channel ko kung okay lang.